Isabel. Yan, good morning. So, nandito kami sa Pochedo. No, poached. yan, poached breakfast. Ito kasi si Marco. Hindi ko. Pochedo. Yeah, pinagtitripan ko lang si Joanna. Hindi, parang nakatulala si Pochedo. Oh, Pochedo talaga nasa labas. Yan. So, nandito kami sa magbe-breakfast kasi sinundo namin si Joanna. For the first time. Wow, as in, kaya deserve nila ng ng reward. How's your drinks? Oh, this is really good. Awesome. And she likes it too. Ah, chocolate, baby? Oh, no, okay, just no, pour it okay. in. No? Such a drama queen. Now she doesn't like it. First time namin dito, kasi naghanap kami ng pwedeng mapag-almusalan. No, that's chocolate. Kaya napadpad kami dito. Okay, what do you want? Lalagay ko na lang yung address. Dito sa downtown Saskatoon. She wants coffee. No. Aga pa no, oras pala, mag-alas 9 pa lang, no? Maaga ka, ang mga tao naghahanap buhay na ganitong oras. Dapat tulog pa kami. Knock-out pa kami ni Isabel ng ganitong oras eh. Yeah, kaya si Isabel kanina eh, masama na naman ang gising. Ginising siya eh. Kaya tingnan niyo ang damit, halatang hindi ready. Ano, parang social naman tong lugar na to, no? Hindi, ang ganda kasi na narinig ko to kay Kuya Darwin sa katrabaho ko. Sabi niya, edit ko yung asawa ko. Sabi ko saan? Sabi niya, sa porch. Sabi ko, saan niya? Mabait yung dalawang nagbabantay. 18 years na pala tong business na to. Dito sa Saskatoon City. So, 18 years na siya lang nagsaserve sa mga taga Saskatchewan, Saskatoon. Medyo ano siya dali, medyo pricey. Medyo pricey. Talaga naman, yung lugar naman Kasi in fairness naman, for a fine breakfast. Pero, feeling ko ang serving nila, iba, mas marami pa rin feeling ko dun sa Smitty's ba yun? Ito kasi ibang feels dito. Which is good, para for a change naman. Sabi mo, social ng bar nila. Mama, you can eat now. Yes. Eme-eme. Pag nag-date ng breakfast. Wow. Ni Belen, nag-enjoy. She's a good enjoy. Ayos, Bel? Lagyan natin ng ng strawberry jam. Hindi the best money. Kari. Yummy, Bel? Ha? Ha? Crab cake. Ano yan? Tawag yan? I don't know. Pinakita ko lang yung picture. Pero nasa menu siya. Si Joanna kasi tumingin lang sa Google, tinuro niya lang kung alin. Ang huli ko first kasi lang? Okay man. Okay man, tinapay na may jam. No. Hindi ko lang. Nag-enjoy si Isabel eh. Bira yan. Bakwas. Na breakfast. Sarap yung pagulay, Dad. Try mo ang pagulay. Pagulay. Do you like it, Isabel? Ubus ni Isabel, tig-isa kami ni Isabel ng itlog. Ito na lang yung tira. Yung sa'yo, masarap? Masarap ano? Tamang pang ano lang. Hindi pang heavy breakfast masyado. Pero, ano, Daddy? Ako busog ako kasi 4 na bread, 2 itlog. Sinulo mo kasi. Sabi niya, Isabel, hati. Pero okay na. Okay na rin. Ang
Grabe, sarap. Sabihan. Tapos maraming dumarating ano, mga gano'n. Para kaming mga dito, others. Yung mga dumarating, mga naka-outfit. Mga naka-outfit. Si Isabel, tingnan mo na. Bagong gising. Bagong gising. yung itsura namin para lang kami bagong gising. Diyos kong pasado pa ang outfit. Ito talaga. Masarap. Salty. This one? Oh, you want beef? Just beef, please. Yeah. Ayaw ko sa nung last time kasi hindi ko na gusto yung aftertaste niya. Kinain ko lang ng fishball and mais. So okay na ako ng beef, tapos lalagyan ko na lang ng seafoods. Hindi ako mahilig sa hindi ako mahilig sa Ha? Ay, doon ka na Isabel. Uy, Ay. sige, paano? Ay. Ay, hindi ako maki-hotpot, pero nagustuhan ko dito kasi Oo. I like the fishball. Tapos yung Mapakita mais. natin ulit yung mga option, ang daming option, no? Ngayon lang ako nag-crave. Yung gulay, yung seafoods. May pansit. Pansit. Yung pansit canton. Oh, tapos may ready na rin Okay. parang buffet doon, no? Mama, So, pour okay me yan. water. Water? Papa, pour the water. Please. Please. Papa? Okay. Papa? Papa, Can you please? can you please give me water? Okay. Okay. Yeah. Oh, not What yet. is this? Mushroom and Mushroom. Curry. curry. Yan. Pandarin mo na. So, nandito yung number. Let me show you. Eat na. Tapos, ito na. Ang ipinili namin is yung yin yang para dalawang klaseng soup. Tapos, dito mo siya pwedeng, pag gusto mong mainit na mainit para madaling uminit, yan. Tapos, pag masyado nang mainit, babaan na lang. Ay, tas hot pot. Yummy soup. Yummy soup is right here. Kukuha na ako, Dad. Hi, robot. Hi, robot. Oh. Finish. Ngumiti siya, no? Bye. Sabi niya, bye. Siguro may sensor ang ilalim nito, no? Kasi alam niya kung asan ang table 8. Dali nahulog sa so. Dila lang kami ng ano. Ha? What did you say there, Papa? What did you... The robot. You like the robot? Oh. Daddy, kasi dapat ito nakalagay dito. Mama, help me. Yan, ano mo pala dito. So kumuha na tayo ng mga panglagay. Yeah, pero ano mo naman yung ano mo. Ano dapat? Dapat nakasabit. Oh, sige. Yung akin na, tumba na. Nahulog. Nakapasok. Mama, can I eat it? Not yet, it's not yet. Not yet, baby. I'm gonna get fish ball. Go with mama, dali. Go with mama. Go with mama. So, meron din kayong option na ganito. Yan o. Yan. Saglit lang. Yan. So, kasama na yun sa babayaran nyo. Salad. Sa mga sarsa. Tapos, syempre, pastry na, no? So, dinner na. So, tingnan nyo, daming yung option. Ay, ito lang naman talaga pinunta ko mais. Huh? Mais. Daming option. Bibi, ano yan? Itlog ng pugo. Oh, boiled egg. Bib, mama, ano, baka mahulog ni Isabel, sayang. Thank Ito you. yung sa seafood. Oh, enough na. Masarap to, kukuha ko nito mamaya. Yung malit na pusit. Tapos yung... Ha? Oh, enough na. Oh, enough na. Tapos, meron pa kayong ganyan, no? Oh, diba? Ayos. That's what we need. Tapos, ito, konjac. Ano bang konjac? Yung parang ano, noodle. Tapos sa mga gulay, ito, dami kayong option. So, kayo na lang ang manguha. Mga mushrooms, yan, mga fish balls. Ito, seaweed. O, ito pa, oh. Kung gusto niyo ng garlic chicken and garlic beef, meron din. Sige, kunin mo na lahat. Kukuha ko ng gulay para may gulay tayo dun sa sabaw. Ano yan? Spicy hand-cut beef. Ay. Shrimp daw po. Ha? Yan o yan. Ayaw mo yan? Yung squid? Later?
Ito ang pinunta ko. Ah, sige. Fishbowl. Fish balls. And itong mga ito. Ay, ito. Magkano dito? Hindi Ah, ko dinner? alam, Daddy. Huwag mo ko tanongin Large. at nakaka-hurt. Hindi, nasa $30. Oh, I think. mura lang. Isabel, Mura wait, lang. wait. I don't know kung mura. Pero para sa... I think Tapos, it's okay na. Magaganda kasi dito, ikaw na mamimili ng kukuan. O, Caviar naglalagay fishbowl, yun. really? Ito lahat naman ito mapupunta sa doon sa lalagyan. Oo, na. sa lalagyan. Para na kayo. Hindi Oo. Kung anong gusto. Dali, video daw ulit ama. Dahil ko ka, mama. Ay, where's my phone? Saglit lang namin naiwan kumukulo na. Usog ko kaya. Bawasan lang to. Grabe naman. Yan. Tamang init lang. Ay, dapat karumi araw kita kani. Saglit lang naiwan eh. Dali, Ano? dapat ata may... Ha? May ano ka? Tong right para ilag siya dyan. Asa nakakuha ng tong? I don't know. Di ba dapat? Andun sa dulo? Kuha Hindi. ka. Tinidor. Last time ba? Ay ano last time? Ano? Ito, chopstick. Hmm? Hmm. Talaga? Sige. Saglit lang naiwan na kumukulo na. Oops. Ang dahil dyan na kinuha. Wala, hindi ka kumuha ng gulay mo. Later, relax. Mama, push the high chair. Please, can you please? Ha? Chair. Mama, Ayos, kukuha ko ng gulay. Sige, lagay mo muna. Uy! Yung mais talaga ang pinunta. Ay, yung mais kanina eh. that. No. Kasi habang na, ano, galing, habang si Isabel eh, Okay. habang si Isabel nasa school kanina, kami ay nagpa-acupuncture nga, tapos nagpa-cupping ako. Kaya meron ako sa likod ngayong 6 na bilog. Dali, Uy! Tapos first time ko magpa-acupuncture, nakakailang tusukin. No? Pero pag natusok ko na, okay na. Pero yung papasok pa lang yung needle mo sa skin mo. He's done working. Parang nakakailang. Wow. Ayos. More food? Dagdagan mo yung ano, mami, apoy. Dali, alam mo kaya, napapagod ako nitong chopstick na to. Meron ba dun? Meron. Kami lang, katayo na Hindi natin makakain. pwedeng punuin masyado dad kasi hindi siya kagaya na last time na large. Large. Oh. Yung last time kasi large talaga. Hatik tayo eh. Oo. Titikman ko naman mamaya yan. Ginawa mo. Daddy, can you please make the sauce? Ha? Thank Sige. you. Kuha muna ako ng sauce. Daddy, ito sa tingin ko dapat is... Eh, ako ay kukuha na rin ng gulay panglagay doon sa akin. Wow. Oh, look at that. Ano? Kinuha ko na yung mga kagugulayan doon. Siyempre, hindi mawawala yung itlog ng pugo tapos tong squid. No? Kasi may baka naman eh. Get some for you, okay. Give me po. You're welcome. Papa sabi niya thank you. Mama, give me the... Ito ano to eh? Ano, lotus daw to eh. Lotus. Yeah. Nakikita ko naman yung nilalagay nila eh. Yung mga Chinese nila. Daddy, I'm looking for the egg. Nawawala. Maybe, Lagyan natin yung mga ano. Yung mga ito muna. Yan. Over there. Lagyan natin dyan. Diba? Mga mushroom na yan. Oh. Ayos na oh. si Isabel kasi may gusto dito. Yung Mama, mga- I wanna eat some Oo, sa baha. Kasi last time natulog siya pagising nasa sakyan. Ay ano, gusto Paalis na. paalis na tayo pala oh. Eh yun, nagmamaktol dun sa sasakyan pag uwi namin. I want ba. I want ba daw. Eh, kasi tapos after 2 days noon, sila siya eh lumarga na. Yung sabaw? Okay naman daw sila doon sa ano, Kamloops, sabi ni siya. Yeah. Looking forward daw sila na Papa daw, papa. po. Mama, I'm gonna eat now. Eat now. Ay, wow. Hot pa ha, hot pa. Sabi nga ni siya eh I want some... bumisita daw kami ng ano, Oh, that's not noodles anak. But this one... bumisita daw kami ng Kamloops next year. Tingnan natin. Kasi maganda naman nga yung lugar ng Kamloops sa British Columbia. Daddy, baka mag-overflow na yun sa Ha? Alin? Hindi yan. Sakto lang yan. Ayan. So ganyan lang, kaya lang bahala magtimpla ng ano. Eh maglagay ng Makatimpla, magtimpla, lagi- maglagay ng gulay. Maglagay ako ng noodles siguro, no? Daddy. Hot pa yan. Ha? Uy, grabe si Ibig, Isabel. hot yan. Alam nyo kagabi? Kagabi, nag-food trip kami niya ni Isabel, late na. Tigdalawa kami ng itlog. Dalawang itlog si Isabel. Oo. Grabe. Nagpaluto pa ng isa, boiled egg.
Ganyan lang. Ay, dito ko to pala. Ay, sige dito na lang. Kain mo na. Yan. It's okay. May tinidor ka ba? Meron. Kay Meron. Isabel. Meron yan. Baby, use your tinidor. Ilagay mo na lahat ng ano, baka. Ayaw mo? Lagay mo na doon. Oo. I'm not a fan. Sabi ko sa'yo, fish ko lang pinunta ko. Sige. Marami pa akong gustong kunin na gulay dito. Yeah, relax. Marami yung mga mushroom. Kasi dito ano, pag pastry na, dinner time na 'yon. Yan. Kaya pwede niya na kunin pati yung lunch, dinner, lahat ng dandon. Uy, sus. Ay, sarsa oh. Mama, sarsa oh. Ano, yummy? Hot yan. Gusto niya kasi talaga yan, itlog na yan. Kulo-kulo. Ano, sarap. Ay, nakalimutan ko kumuha ng ganyan. Relax. Kukuha ko. Makakain mo yung lahat. Relax. So yan, habang ano, habang nagluluto tayo, ano, maisingit ko na. Si Marvin at Crystal ay nasa Regina na. Yan. Maibanggit ko lang. Kasi tamang-tama nag-message siya sa akin. may tinatanong yan. Say hi kay Tito Marvin. Hi, Tito Marvin. Eh, Tita Crystal. Tita Crystal. Hi, Tito Crystal. Nice to meet you. Nice to meet you daw, Tita Crystal. Soon. Yan. So, yun nga, nandyan na sila sa Regina. Tawag dito, nakakuha na si Marvin ng trabaho. Hindi ko nasasabihin kung saan, ano. Sila na magsasabi niya sa vlog nila. So, yan, baka makabisita sila ng Saskatoon. Yan, kumain na naman tayo. Wala talagang magawa ngayong winter, ano. Yan. Kumain lang ng kumain. Magluto sa bahay. Yan, magtrabaho. Ganyan ang buhay ng mga taga Saskatchewan pag panahon ng winter. Magtrabaho lang. Yan. Iniwan na ako ni Isabel ngayon na. Ano? Kuha ka pa? Easy. Pinalis na kasi pero nakadami na akong corn. Nakadami ng corn yun eh. Bel! Ano, ang corn kaya di alam mo yung para sa Bicol baga? Oh. Sa palengke. Yung ano, normal lang na corn, no? Hindi sweet corn. Yung chopsticks ko wala. Yung parang tinatanim nila tatay. Yung ganun lang. I like it. Sarap humigop-higop ng sabaw. Pagpapawisan ka. Mais pa rin. Nice pa rin. Kuha pa ako ng ano, quail egg. Grabe. Quail egg na lang. Sarap yung quail egg. Itlog pugo. Yan. Pawis ako. Si Isabel busog na yan? No. Ha? Di ba? Pero nag-order ako kay Princess ng tulingan. Sinaing na tulingan. Unang dinner natin. Sarap yun. Puma- Pagkawin na lang dun sa Isabel. Ayos yun. Bigyan natin yung kapitbahay natin. Siyempre. Kuha muna ako ng ano, itlog pugo. What's that? Naka-ice cream ang bata. Ano yan? Magkano ganyan? I don't know. Huh? Isang scoop lang naman yan eh. Patingin na, baby. Ice cream. Marami na kain? Kunti lang. At least kumain siya Bawi na lang siya mamaya sa dinner. sa bahay. Kunti na lang, patapos na kami. Dali ko alam mo ang hulog ko. Oh, hulog na? Oh. No. Dila mo, dali. Mukhang kailangan na namin ng tulong. Hindi, patapos na kami. Ang dami pa kasi sabaw. Ito pala, pag ubos na yung sabaw nyo, i-refill lang kayong i-refill, no? Kaya, ang hirap ubusin. Kaya pinili na lang namin ni Joanna yung mga ilalagay namin. Ito na lang, inuubos ko na lang to, tapos okay na kami. Mami, solve ka na. Titingnan ko dessert. Dessert naman. Online. Online. And yung sa Willow Grove, yung 82 bake shop. Sa Willow Grove. Pero napili. Si Isabel nakapag-dessert no? Bel. Bel. Dali tila mo para makalat ang sis niya. Bel. Natulog. Na. Yan. Gusto nila dumaan. Gusto nila dumaan. Ba't mo lang yung pamo? Wala nga yung alis. So
So, yan busog. Nakalabas lang namin. Yung aking huling kinain, hindi ko na naubos. So, refill na sila ng refill para pag ubos na yung sabaw, no? Talagang titingnan kayo, i-refill na. No? Tapos pagpaalis na kami, madami ng tao. Marami ng tao. Nakakatuwa pag alam niyo, pag kumukuha sila na napakarami, nakita niyo sa plato nila, napakaraming kinuwang gulay, karne, ilalagay nila dun sa kumukulo-kulo na yun na soup. Parang satisfying pag alatang mga gutom talaga yung pumupunta. Kasi may pumuntang pamilya, Chinese. Talagang nakita namin ang dami nilang ang dami nilang kinuha, Yan. So tayo ay saan tayo pupunta? I don't know. Gusto ko na lang No. Hindi pupunta. Ang likod kasi nito Old Navy. So dadaan daw. Kasi anong tawag ito? 4 days akong panggabi. So parang sinusulit ko lang na nasa labas. Survive ko yun. Apat. Grabe. 4 na araw. 4 na gabi. Ang max kong gabi, ang trabaho ko, ang kaya ko hanggang 3 lang. Tapos yung pangatlo, yung medyo, ang tawag niya na yung gumagapang ka. Alipin ng dulya. Pero hindi ko akalain na kinaya ko ang 4. Grabe. Ayos yun. Ikaw pumasok mamaya. Sabi nga, meron daw, pero meron pick up. grabe. Hindi ko na nga nakikita si Isabel paggabi. Yan, at meron kaming gustong i-shout out pala kasi kahapon na doon kami sa Walmart West. Bihira kami doon. Tapos pumunta lang kami doon para sa walk-in clinic. Walk-in clinic na hindi naman nagbukas. Binuka ko ni ate. Sabi niya November 5. Ito sinulat ko na. Sa West yan. Pumunta kami. Hindi naman nag-open yung clinic. Tapos kanina tinawagan ako. Tinawagan ako kanina. Sabi niya, tumawag daw sa akin. So, wala ako na-receive na phone ko. Anong oras tayo umalis doon sa Walmart? Pero anyway, nag-apologize naman siya. Kasi sabi ko, it's okay. Kasi nasa Walmart naman. Okay naman lang. We love Walmart. Bira kami doon sa sa Walmart West na yun. Siguro nitong taon siguro pang-4 pa lang nating pagpunta doon. Medyo malayo kasi yan sa bandang west ng Saskatoon. Tapos may na-meet kami doon, nanonood sa amin. Si Sir Eugene, si Kuya Eugene. Hello, Kuya. In fairness kay Tito or kay Kuya. Matagal kami nagkwentuhan. Matagal din. Basta ang amo ng mukha. Amo Tapos ng mukha. nakasmile lagi. Ang bait. Alam ang bait. Di ko lalong layas. Kasi ako na lang nahihiya para. Kaya, yan. Sabi niya nanonood daw siya. Thank you po. Yung anak niya parang nakita kayo sa work, parang nahihiya daw. Hello, na hindi namin na tanong yung pangalan ng sinabi niya daddy, pero nakalimutan. Hi po, it was nice meeting you. Shout out po sa inyo, Kuya Eugene and sa pamilya. Ang cute pati po nakasmile. Tapos mabait pati lahat ng nakikilala natin, no? Tapos galing kami dun sa South naman, Costco. Dito sa Saskatoon, meron lang naman 2 Costco dito, yung South and North. Si Ma'am Melody, si Ate Hello Melody, bumibili ako ng tubig. Kaya lang hindi ko na napicturean kasi nahiya ako, parang naka-break lang siya. Parang naka-break time si Madam. Pero hi hello po, Madam. Thank you Tapos, po. yung mga kababayan natin nagtatrabaho dyan sa Costco, pati yung sa North, kasi meron tayong viewers dyan, yung kalimutan ko yung pangalan. Binati rin tayo nung nakaraan dyan. So, hello po sa inyo, shout out. Kung minsan nakakalimutan namin ng pangalan. Tapos minsan nahiya na kasi akong mag-picture kasi baka sabihin ko baka ayaw naman. Baka ayaw naman. Pero na lang. Gusto sana namin kayong iipo sa vlog namin. Basta lang, masaya lang na maraming nakikilala. So, yun po, shout out sa inyo. Hinanap pati si Isabel. Si Ate Melody, hinanap si Isabel. Kaya nasa school. So, si Kuya Eugene and si Ate Melody and sa mga viewers natin dyan sa Costco, North or South man yan. So, kami inis na yung anak ko. So, kami ay gugura na muna at anong oras na? 5 na, may pasok pa mamaya. Ikaw naman pumasok na? Ako naman. Ha? Play-Doh, okay. Play-Doh. So, ang addiction ng anak ko, Play-Doh. Mahilig na siya. Magaling na siya. Pero magaling na. Magaling na. Okay. Hindi na talaga yung nagkakalat lang na Play-Doh. Nagkakalat pa din pero may sense na siya. Hindi kagaya nung dati tayo. Hindi kagaya nung dati. Play-Doh, wala din na kung saan-saan lang ang Play-Doh. Ngayon, anyway, naglalaro na talaga siya. Magpapatunaw. Yan, magpapaano muna kami. Busog ka ba? Oo.
Kasi hinigop mo lahat ng sabaw. Tapos may noodles kasi. May noodles siya. Ako wala. Focus ako sa fishball tsaka sa mais. Tapos dun sa mushroom. Maganda ay masarap itong Happy Lamb, no? Medyo pricey din. Medyo pricey. Kasi ayoko na sabihin yung presyo namin pero ouch. Same lang naman. Lampas 50. Basta ganun. Kaya dapat kuha lang na kuha. Kuha na lang kuha. Kung gutom talaga kuha para sulit ang bayan. Pero na-happy naman ako. So, happy tummy. So, anyway, yun lang ang vlog natin ngayon at see you sa mga susunod naming vlog sa Saskatoon. Swerte, wala pang snow. Sabi nga ni Crystal and Marvin, sa Regina, meron ng snow. Nag-snow na. So, kami yun, magpapaalam na rin. At inis na si Isabel. Bye-bye. Bye, Bel. No.